Ay, bibinta mo na last yung ano mo? Oo. Aga, magkano? 30. 30 kasama na yung payong, lahat. Lahat. Pati yung gamit. Lahat na. Hindi lang sinama yung kutsara. Ha? Yung kutsara lang yung kasama tsaka yung mga lahat. Hindi ka na pala magpinda. Ha? Hindi ka na magpinda. Hindi maharap eh. Hindi maharap. Ah, Yung kutsara kasi hindi. Tatahubog to si ate pag-kuhan. Pag-kuhan na ubog na mo. Hindi ko mag-ubog naman ako. Bye. Ano ba? Gawan. Ano gawan? Bata kagluwa. Isa kayang suka. Luod dito. yun na sinibilas yata eh. Sungutan ko kano kay. Diya sa tubangan na mo magkatakagluwa-luwa. Kanuwayan ko. Sige, kita kasi dyan mo yun mo guys. Diyan. Hindi. Hindi ka mo kaginuman dyan. Pag-inom mag-eme, di sa among bahay. Diyan tayo, apat oh. Labong, din pwede sa bahay. Kay ingay. Hindi na kami. Kay bata. Hindi naman, hindi naman. Ha? Hindi, aram mo mag-jati. Ano yung inom? Ay, tara na rin. Nanda pa nga niya yung sipon, no? Ano sa dadya pakir? Ha? Mama, ayaw. Wala kami sa nila. Ay, tulog-tulog. Mag-swimming naman tayo last. Set na lang tayo ng swimming. Sarami tayo. Ha? Gali sa mga Oo. isang makulit. Ba't nagili pa yung adik na mutik ko ang karitulingan eh? Ayaw na yung kulo. Kaya giwa man ni Marmar ang balot anak God. Lahi man na yung mga galing ipangita ang pambalot do. Buta sa rin yung gibutang ang balot. Ito bito to. Mamili ka, may balot o. Kasi mo yung gagahin na soda, mga siya mga soda. Para dugaya, uy! Ano pa rin nyo ngayon last? Sayo, te. Sayo, te. Ano yan? Sige. Parado ko pa. Others naman na pag gutom. Basta gay gutom. Hey, shout out. 3 viewers, shout out po. At 2 thumbs up, shout out po sa inyo guys. Ay, pumasok ah. Tugtog pala. Kapitana Binosa, shout out sa iyo. Magandang gabi. Ay, shout out sa 2 viewers at 3 thumbs up. Shout out sa inyo guys. Kapitana Binosa, shout out po.
Hello po. For viewers, shoutout po. For viewers, Kapitana Binosa, shoutout po. +1 po kayo sa akin, sir. Thank you po pag sa pasyal po. Bigyan kita ng banana. +1 po kayo sa akin. Hindi na po ako mag-iwan ng bakas. Thank you very much po. Bigyan kita ng moderator. Yan, may jacket na po kayo. Thank you po. Salamat po sa pagpasyal. Pasensya na po kayo sa live ko kasi wala tayong tugtog. Walang sumasaya, walang kumakanta. Simple lang ang ano ko eh. Live. Update lang kay YT. White World. 3 viewers, shoutout po at 3 thumbs up. Nag-overflow ka naman. Mas maganda yan. Kaysa dyan, madali mabilis na siya nga puno. Tapos, oh. Doon nag-ano si Martian eh, nagra-rashes dito. Yung dito niya, basa sa ihi hanggang sa, pwede lang umabot hanggang likod eh. Oh, yan ang mas maganda sa amo. Kaso nga, lalakas siya mag-ano. Ayun naman mga marites halos. Ganyan gamit ang Five viewers, shoutout po. Hello po, Kapitana Binosa, shoutout po. Oh! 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 Ginamit mo na naman yung cellphone ko. 5 viewers, shoutout at 4 thumbs up. Ingay mo eh. Hello po. +2 po kayo sa akin, Kapitana Binosa. May dagdag pa ako isa. Thank you very much po sa pagpasyal. Hindi na ako nag-iwan, basta nagbigay ako sa dalawang bananas. Dikit na dikit. Ito, maka-copyright po.
Ay, shoutout. Boss Joey Official, shoutout tayo. Tol, shoutout. 7 viewers at 5 thumbs up. Miguel, shoutout po. Thumbs up, Tol. Thank you, Boss Joey Official. May tugtog kasi guys, baka makapirate tayo. Kaya silent lang natin. 7 viewers, shoutout po. Salamat po sa nagtambay po. Marami kang magagandang views ang ito la, Joey sa mga ano mo short video . Seven viewers, shout out. Monetize ka na ba, Tol? For viewers, shout out. Hindi pa, Tol, kulang pa WH. Ilan na WH mo sang ano, Tol? Hello po, Kapitana Binosa, shout out po. For viewers at 5 thumbs up, Miguel, shout out po. Salamat po sa nagtambay dyan. Maraming thank you very much. Ay, shoutout po sa ano natin dyan, 5 viewers. Uy, may pumasok all this time. Tusok harang. Thank you all this time. Thank you very much po sa pagpasyal. Maraming salamat po. Good evening po sa inyo guys. Kapitana Binosa, salamat po sa pagtambay. Mute ko lang guys, may tugtog. All this time, shoutout po. Salamat po sa ano, pa-hard dyan.
Dan Harang host. All this time, bigyan kita +1 po kayo sa akin, ha? +1 po kayo sa akin. Bigyan kita ng jacket muna. +1 po kayo. Salamat po sa pagpasyal. Malaki rin pala bahay nito. +1 po kayo. Sapuri. Hindi na po ako mag-iwan ng, ng bakas. Ay, sakay biway. Hoy, B-boy, shoutout sa'yo. May ads daw. Sana all may ads. Shoutout kay Sangkay B-boy. Nandyan na yung ano ko. Sangkay kong buutan. Pag nakaturog. Hindi, joke lang. Mabait yan. Sir B-boy, good evening. Sabi ni all this time. Dito, pantigas ng katawan. Haha. Yan, yan, ganyan naman yan eh. 6 viewers, shoutout po. May tugtog ba ako makapirate ako? Hindi ako makapirate dyan, Sangkay. Andyan si Kapitana Binosa. Hello, hi. Patay pag matulog. Patay pag natulog ra. Ay, ano daw? Ano yun, May? Yan ah. Bisaya man. Natulog ra di ay host. Patay. Pagtulog lang ba daw sa mabait? Ah. Kapitana Binosa, hello po, sabi ni Sangkay B-boy. Kapitana Binosa, tawa ka dyan. Parang tanga lang. Awit! Bahala kayo dyan. Copyright ako nito, may tugtog yung copyright guys. Guys, may binibinta po ako pamain po pag gusto nyo to ha, pamain. Guys, kung gusto nyo to, pamain po ha. Hindi naman nangangagat to. Andiyan ba kayo? B-Boy TV, Boss Joey, Kapitana, all this time, OW sa'yo, Sir B-Boy. Kung sino may gusto nito, pamain po ha. Oh, ito, pakita ko na. Ulo muna, ulo. Pamain kung sino may gusto. 100 lang to, 100. Salamat all days. Ito. May gusto. Hey. Butiki. Hindi to butiki. Ito. Oh. Di ba ano tayo ngayon? Snake of the year. Ayan. Year of Ano? Year of the snake? Year of the snake. Ayan, ito snake. Ha, bili na ako yan. Madami. O sige, sa'yo na to. 100. Kapitano Minos. Oh, sino may gusto? Snake. Toy line to guys, ba may mano tayo ni Lolo. Ay Lolo, baka meta, baka maano mo ka, isa lang tong laruan. Hindi to totoong ahas. Siya toy. 5 viewers, shout out at 6 thumbs up.
Takot ka, no? O yun naman, sangkay. Okay, maano tayo bigyan tayo ng strike ni YT. Mahirap na. Sa toy lang ha. Ito totoo. Hindi natin kasi content yun mga ahas. Bar na. Ito pa. Okay na. Galit na yung anak ko. Papakita ko sana mga animals mo. 5 viewers, shoutout po. At 6 thumbs up. Saan kayo? Galing ka kaya na Ma'am Griselda? Nag-live siya kanina. Saglit nga lang ako dun. Sumilip lang ako. Kapitana Binosa, salamat po sa pagtambay. Mag-flip po ako ng video nyo ha. Unahin natin si Kapitana Binosa. I play your video po. Thank you very much sa pagtambay. Isa kayong tunay na kaibigan. At nagtatagal kayo sa aking munting chat live. Nandito na po ako. Pamamaraan ng pag-harvest ng shrimp. Oh, wow. Yes, Kapitana Binosa, nandito po ako sa inyong munting bahay. Ay, malaking bahay pala, hindi munting. Nadikit ko na po yan. Hindi na lang po ako mag-iwan ng bakas. 5 short video lang po muna tayo guys para mapa-ikot natin sa iba natin mga bisita dyan. Next natin dito guys si Boss Joey. Kahit nawala na siya, play pa rin natin yung short video niya. Kapitan na Binosa. Kapitan ba talaga to? 5 viewers at 6 thumbs up. Shoutout po sa inyo guys. Salamat po sa pagtambay. Salamat po. Pangalawang video po, cooking siopaw. Cooking siopaw. Kapitana Binosa, pangalawang video po. Mute ko lang guys kasi may tugtog. Pangatlo pong video, insecure. Pang-apat po, Happy Valentine's Day, sabi ni Kapitana Bionesa. Hindi na po ako mag-iwan ng bakas ha. Saan kay B-Boy? Salamat dyan to das 4 viewers at 6 thumbs up. Shoutout po sa inyo guys.
Happy Valentine's din ulit. Kay Ma'am, ano pa rin, Kapitana Binosa pa rin. Panglima na po pang short video po. Next natin dito si Joey Sniper Official. 5 short video rin. Tapos next natin dito si All This Time. Okay na po. It's done. Next po natin dito si Joey Sniper Official. Kasi pumasok siya eh. Lahat ng papasok guys, play natin yung short video guys. Okay, so tsaga lang tayo sa cellphone kong paltik. Salamat all day, sabi ni Sang kay B-Boy. Call pack sa'yo sir B-Boy with harang. With bakas ba? With bakod. 4 viewers at 6 thumbs up. Shoutout po sa inyo guys. Kumusta? Elephants, actually, so we're doing it. So, elephant, Lulo ko yung cellphone ko isa guys. Upakan kasi ng anak ko eh. Why you all do? Not a dog. Dog. It's a lion. Why is the dog? Dog. Oh, still cry. Not a dog. It's a lion. Why you? Lang guys ha, naglulo ko yung mga cellphone ko. Nangyari. Ads Yahoo. Uy, daming ads ano? Oh, try with the bread. Ito nga, ads na naman. Dog. Take. Oh no, what's the one? Oh no. Giraffe, elephant, monkey, lion. The down the pen of the sound. Habo pala nitong isa. Shoutout po. Shoutout. Dino. Wait lang ako guys ha.
Uy, shoutout 7 viewers at 6 thumbs up. Shoutout po sa inyo guys. Guys, gilit lang po ha. Naglolo ko yung cellphone ko. Next ko dito si Joey Sniper. O si Boss Joey. Official. Ang 5 short video lang. Para mabilis, para matis. So next natin po si All This Time. Ay, shoutout po sa 4 viewers at 6 thumbs up. Ma'am Milady Alvarez, mega love shoutout po. Kumusta po? Good evening po sa inyo po. Salamat po sa pagpasyal. Andyan sila sang kay B-Boy. All This Time, tsaka si Kapitana Minosa, tsaka si Boss Joey. Shoutout po sa inyo guys. Salamat po sa pagpasyal. Patamsak po. Next po kita dito. Nakalis. Kay Tol Joey naman tayo guys. 5 short video po. Play natin. Pangapat tayo guys kay Joey. Mga maiksi lang short video niya guys eh. 4 viewers at 6 thumbs up. Shoutout po. Pangapat po tayo kay Joey. Sunod natin All This Time. All This Time. Panglima po kay Tol Joey. 4 viewers, shoutout po. Thank you very much po sa pagtambay. Sang kay B-Boy, alam ko nandiyan pa. Thank you very much. Guys, yung next ko po dito guys sa i-play short video po ay si All This Time. Siya po ang next natin dito at saka si Sangkay B-Boy at si Milady Alvarez. 5 viewers, shoutout po.
Next po natin dito si Lady Style. Short video po, 5 short video po ang play natin guys ha. Unang video guys. Thank you so much for Mami sa binigay. For viewers, shoutout po. Tunay po yan. Play ko po kahit na wala na sila dyan. Ay play po rin po sa short video nyo guys. Basta pag pumasok, i-play ko po ang short video po. 5 short video lang po muna tayo para mabilis. Pangalawa po, Honda 25 Enduro Trail. Aba, pinaakyat. For viewers at 7 thumbs up, shoutout po sa inyo guys. Comment lang po guys para ma-play natin yung short video nyo po. Main channel po Huwag yung agimat kay inano na tinungwayan naman. Hindi na kinaya, hindi na nakakiyat ng makina. Tinulak na lang, patas. Ay, Sangkay. Boy, salamat sa pagtambay, Sangkay. Alam ko naman na ikaw na andyan Honda 250 Enduro. Hoy, Samalan Dumawan, shoutout po sa iyo. Permission to leave. Permission to drop banners. Okay. Pangatlo po. Wow, nasaan na tayo? Mabuhay Pilipinas Airline. Pangatlo po, pangatlo. Anak ko ba to? Pinagmamasdan ni Michael daw si Jack. Hindi niya makilala.
Yes, next natin dito guys si Sangkay B-Boy TV. Sangkay, nandito ako sa amin mo. May harang. Long video ang blinig ko sa'yo. Malakas ka sa akin eh. Ay, shoutout po sa one viewers. B-Boy TV sa'yo pa rin, Sangkay. Mahaba daw. Snack time. Yung siya.
Naka ano pa rin ads. Ay, tapos na. Baby boy. Salamat sa pagtambay.
Shoutout sa 2 viewers at 9 thumbs. Shoutout po sa inyo guys. Naka-isang oras na pala tayo guys. Hey, 3 viewers, shoutout po. Three viewers at 9 thumbs up. Thank you po sa inyo.
Hey, shout out sa 2 viewers. Wala, isa na tayo. Palo, kaya mo ito. Hey, shout out. Ma'am Mil Vlog, Mami Mil Vlog. Shout out po sa iyo. Good evening po. Thumbs up. Mami Mel Vlog, may galaw shout out. Salamat po sa thumbs up dyan. Thank you very much. Ha? Salamat po. Salamat po sa pagpasyal. O, kana ako Like ko short video nyo po. Tingong tayo. Bigyan mo na kitang jacket. Ano, mag Plus one po kayo, Mami Mel Vlog. Hindi lang ako mag-iwan ng bagas po. Plus one po kayo sa akin. Thank you para po sa pagpasyal. Like ko short video nyo. 5 short video po. Di natin guys. 3 viewers at 11 thumbs up. Shout out po.
Pangalawa po, Mami Mel Vlog. So,
Shoutout sa 3 viewers at 11 thumbs up. Guys, mag-ano lang ako. Bili lang ako mga kawaray ng ano ko, paninda ko. Yan lang. Hayaan ko lang ito mag-live. Naka-open yung live ko. Bibili ako ng paninda ko para bukas. Saan kayo biboy? Diyan ka lang ha. Silip ka lang. Yes muna ako. Bili lang akong paninda ko guys. Salamat.
Okay, shout out. 3 viewers at 12 thumbs up. Shout out po.
Coco. Shout out sa 3 viewers. Shouty! Shout out sa 3 viewers. Shouty! Ay, shoutout sa kaibigan natin dyan, Brian Buona. Shoutout sa good evening kabayan. Good evening sa'yo din. For viewers, shoutout po. Happy, it's on the mango. On the mango, so you That's mine. and a mango. I know it's a mango, but it's mine. It's not yours. And a mango. And a mango smiling. Ah!
Look. Ay, shoutout sa 4 viewers natin dyan at 13 thumbs up. Salamat po kay Brian Bona sa pag-thumbs up. Ang kay B-Boy, salamat sa pagtambay. Pumpkin.
Isang kay Boy. Salamat. Tulog ka na. Ngayon, mag-out na rin ako. Ah! Sem sinal do Levy King, do Dador ou no complexo, e se ele decidiu fugir? Somos quadricópteros. Também não há sinal da comunidade. Se Levy não ficou no posto, por que ele está aqui, Madalena? Separem-se. Ay, shout out. Mag-out na ako. Mag-bye na.